Hi mga moms! Good morning! It's another day. At sa pagpapatuloy po ng pag-aayos ko dito sa bahay namin ni Mama Jolly, may dumating na akong box, no? Mula naman po ito sa aking Ate JJ pa rin. And Ate JJ, thank you so much for this. Meron siyang pinabili sa aking tawag dito, para sa kusina. Yan. Organizer truck. Actually, familiar kayo sa itsura nito. So, ayan. Nabuksan na natin siya. Kasi na-excite ako. Na-excite akong mabuo siya tsaka makita. Kagaya to nung lagayan ng plato, ng dish rack, dun sa Hinaguan Farm. Diba? Kasi para na sa ganun, ma-maximize natin yung pwesto ng kusina. Ayan. With my brother, oh. Sama ang aking brother siya mag-assemble. Thank you so much. Sabi nga nila, salamat Shopee for this. Oh, medyo manipis yata siya. Pero okay na rin siya. Kasi hindi mo naman kasi siya pupunuin, di ba? Ay, ano ba yan? Pupunit. So, ito yung ating dish rack. Dish rack. So, bubuin natin siya, isi-set up natin. Ano siyang lagayan ng... Ay, ito pala yung mga tornilyo. So, i-assemble na natin siya para mas bongga. Isa-isahin natin. Ito yung lagayan ng... Ano ba ito? Isabitan ng... Saan ba ito? Toothbrush. Ano ba yun? Hindi natin mapapakinabangan ito. Wala naman akong toothbrush eh. Ayan, dito yung mga sangkalan, okay, yung takip, yung kaldero kapag hinugasan mo siya. Dito may nilalagay sa may tapat ng lababo ko, di ba? Hindi na pala kailangan bisagra to. Tinignan ko na. Babalinahan na natin direct yung Hindi, okay na siya. Di ba? Nagyan ni JJ for this. Tapos mamaya, magmamaganda po yung daliri ko sa abangan niyo po yan, ha? Kasama ng aking nail technician. Sa mga gusto po magpagawa, kahit saan po nakakarating siya. Ay! Baka ang ganda. Para hindi po siya pagala-gala kung saan. Ito yung magiging nasa iba, second floor. Parang mas malaki to para doon sa far. Hindi parehas lang. Ay, ito taga-Taiwan pala ito. Saan ka sa Taiwan? Sa Yunlin. Yun. Malayo sa tayo. Yun. Nakating ka na ba doon, di ba? Hindi pa. Kaya pala mo sa Abangan. Uy. Saan ito? Sa taas. Parang laki mo. Sa babayan. Hala! Akala ko naputol. Ala, putol niya. Ano? Hindi, sa Giant. Sa babayan, sa taas nun yung isa. May kabuuin na natin. Kaya rin ko kaya kabuuin. Pause mo muna na. May gamot naman. Ayan, so ilalagay na natin yung mga tornilyo para mabuo na natin siya. So isahin natin. Siyempre, pagkatapos na nasa kabila, kailangan yung kabila, lagyan mo rin siya ng tornilyo. Ayan. So ang kagandahan dito sa ating ginagamit na screw ba tawag dyan? Allen wrench? Allen wrench. Ayan, para mas mahigpit siya. Hindi siya basta-basta matatanggal. Next naman ay yung ating second layer. Ayan. So this time may nuts na. Dapat sa labas na lang yan, tol, para hindi naka... Yes, ma'am. Ayan. So dapat daw dito sa loob yung tornilyo natin para Itutukod sa labas. hindi tutukod sa labas. Okay. So kahit idikit siya sa pader, okay siya. Lalapat siya. Oo, magpa-flat. Okay. Dito na tayo sa kabila na side. Ilalak din natin. Siguraduhin nyo lang na mahigpit yung kasi para na sa ganun hindi siya maglulus. Hindi magbabagsakan yung mga plato nyo. Yan, that's my brother. Ngayon naman, mula dito sa baba, lalagyan din natin siya ng screw. Ayan. Ito yung magiging support niya dito sa baba. Ayan.
Okay, syempre, yung mga paa, lalagyan natin ng, ano tawag mo nga dyan? Yung mga rubberized shoe. Para hindi siya magdulas-dulas. Yan. Tapos ito naman po ay ang magiging lagayan ng sabon. Yan. Oh, para everything is fixed na. Yan. Toothbrush and yan naman sa gilid. Sabitan pa ng sandok. Yan. O, diba? Siya. And yung last. Yan. Para sa ano? Sangkalan. Ganun. O sa takip. Tapos ito yung mga hook. Yata yan. Ito mga hook para sa sandok. And everything. Yan. Ayan na! Ayos na siya. So, ilalagay na natin siya. Ay, naku. Kailangan pala. Alisin natin yan. Wait lang. Yan. Oops. Oh, mabababa yan. Hindi kaya. Na, ang laki ng ating ano. Ay, hindi. Tanggalin ko dyan. Yan. Wait lang, para natin paraan. Ayan na, tsadan, we're done. So, ilalagay na natin yung mga plato, baso, and everything. So, doon na tayo sa next project natin. Let's G! Okay, now, dito naman tayo sa pintuan. Kasi ilalagay na natin yung ating screen. Malaki dito, Celia. Ayan, so kahit nakabukas yung main door ko, ito naka-close. Okay pa rin siya. Ayan, so together with Tito Ramon and my brother. Together with my cousin. No? Ayan, nagagawa na siya. So, una, ayan. Pabawasan na yung ano niya, yung pinaka-gilid. Kasi nga may kanto siya eh. Papantayin lang nila. Ayan. So, binutasan na nila yung magiging kapitan ng pintuan natin. Nilagyan na nila ng tox. Tox o tax. Ayan. It's time to lock. Ayan. Dito naman tayo sa baba. And to complete the lock, ayan na yung pangatlo. Ayan. Okay, this is it, pansit. Wow. Oh, nga. Open. Na, diba? Kabog, thank you so much, Tito Celia, Tito Robert. Para sa ating silk, sa screen door. Oh, shala. Diba? Oh. Hindi kailangan bago. Ang importante, meron ka. Ganun. Miss Mayelo. Ay, wala po. Nag-defrost kami. Wala naman tayong rep eh. Charot. Thank you! It's DJ.